maganda ba ang combination ng mga ito? V8 at Bose UX2. OEM lang to, hindi to original. You can buy this for around 1-2 pesos. Ngayon, siguro meron na kayong V8, matagal na kayong may V8, alam nyo na kung paano siya ikabit-kabit. At kung hindi nyo pa alam, ilalagay ko na lang sa link. Ilalagay ko sa link sa description kung paano mag-connect ng devices dito. Ngayon, susubukan na nating gamitin itong mic na to with the V8. Pero ilagay muna natin to kasi iba to eh. Ito yung kanyang parts. Dito yung saksakan ng charger para dito sa receiver. Tas volume adjustment dito. Mga light indicators. And then off and on. Kamusta naman ang aking sugat, ano? Hindi nagfo-focus. Ayan. Tapos ito naman, para ma-adjust mo to, para pwede mo siyang ma-bend in different angles. Ayan. Dapat pindutin mo na siya bago ganon. Para hindi ma-loose thread. Okay. Bit na natin. Sa dynamic mic port. Tapos i-ganon lang natin. Ngayon, susubukan na natin ang kanyang tunog. Ayan siya. On mo lang dito. Ayan na yung mga light indicators. Christmas light, volume. Make sure na may volume ito. And then, on mo na ito. Ayan. Dito makikita yung battery level, tapos yung frequency. Huwag nyo na lang gagalawin yan. Okay? Ngayon, isasaksak ko na tong sound card sa cellphone. Maganda kasi sa dynamic mic, hindi na naririnig yung nasa paligid mo kasi unidirectional siya. Nandito lang yung pickup niya, oh. Kaya mas nasasagap niya ng puro yung boses mo. Or hindi siya nakakakuha ng ibang sound galing sa paligid. Or mas mahina. Hindi kagaya sa condenser mic na meron din pickup sa likod ng microphone. Okay, ngayon, ganito po yung tunog niya pag walang echo. Maganda siya para sa mga podcast. Kung nakakarinig kayo ng mga podcast sa Spotify and other streaming apps. Usually ganito yung tunugan nila, no? Ayan. Pwede mo nang gamitin yung V8. V8 lang at ganito, pwede ka nang gumawa ng podcast mo. What else? Syempre, pang song covers. Make sure lang na meron kayong pop filter or mic foam para hindi naririnig yung mga popping sound like ni beep, beep, mga ganon. Pop filter, mas maganda pag may pop filter kayo para ma-filter yung mga popping sound from B and P. Ganon. Subukan natin ng may echo. Hi. Ayan, pero depende din siya sa V8 nyo actually. Iba-iba din yung V8. May mga V8 na hindi maganda yung pick up. Itong V8 na meron ako ngayon, maganda yung pick up niya kasi klaro. Mahirap maghanap ng ganitong klaseng V8. So, kung gusto niyo ng ganito, hindi ganito yung tunog ng sa inyo, pwede kayong bumili sa amin. Pero kung hindi okay lang naman, pwede nyo lang din namang timplahin na or ito, no? Nagtatanong, bakit mahirap sumabay sa agos ng iyong mundo?
nagtataka, simple lang naman sana ang buhay kung ika'y matino. Sabihin sa'kin lahat ng lihim mo, iingatan ko. Ibalik sa'kin ang problema mo, kakayanin ko. Pwede nyo pang pagandahin, use a pop filter. Yung ano lang to, pinaka-raw lang. Hila ko. Yan lang, V8 lang, tsaka mic. Wala pang timpla-timpla. Pwede nyo pang timplahan. So siguro ayun lang po muna, It's a very short video featuring our microphone, dynamic microphone. Ayan siya. Pwede nyo rin po itong gamitin sa inyong mga amplifiers or mga speakers, mixers. Plug and play lang siya. Wala na kayong ibang kailangan gawin. Isaksak nyo lang to. Saksak nyo lang to sa mga saksakan ng mic. Tapos okay na. On mo na. Pwede na. Kaya maganda siyang dalhin. Very portable. Very handy. Pwede nyong isaksak kung saan-saan. Basta may nakalagay na mic port, saksak mo na. Hindi kagaya ng condenser mic na medyo complicated. Kailangan mo talaga ng phantom power or sound card. Ito, hindi na kailangan. Okay, so I think that's it for now. Thank you so much for always watching from us. Have a good day.